umaga po sa ating lahat. Kayo po ay malugod na inaanyayahan upang inyo pong matunghayan at maunawaan ang mga plano sa paaralang elementarya ng Daniw. Para po simulan ang ating programa, atin pong pakinggan ang pambansang awit ng Pilipinas na susundan ng isang maikling panalangin. By the hand and help me face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me across the lonely roads that I may face. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your heart all my days, all my life. You are my my feet all the time, my Lord, I need you there. You are my light, I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. I'd rather go alone my way. Help me take the right direction. Take your road. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, all my life. You are my all the time, my Lord, I need you there. I just cannot live alone. Let me stay by your
Bago po tayo magpatuloy sa ating SLCP, ay nais ko pong ipakilala sa inyo ang mga namumuno sa Daniw Elementary School. Ito po ay sa pangunguna ng ating District Supervisor, Ma'am Eva Marie S. Cambe, Pangulong Guro ng Paaralan, Ma'am Irma S. Adolfo, at ang mga guro sa bawat baitang. Atin pong pakinggan ang pambungad na pananalita mula sa ating bagong Pangulong Guro na si Ma'am Irma S. Adolfo. Ginawa niyang posible ang lahat para sa kapakanan ng ating mga mag-aaral. Sa atin pong minamahal na Ama ng Bayan, kagalang-galang Engineer Francisco S. Almeida, sa ina ng distrito, Ginang Eva Marie S. Cambe, sa atin pong Komite sa Edukasyon, kagalang-galang Maria Feby Tope, sa ama ng Barangay Daniw, kagalang-galang Dionisio Austria, sa Komite sa Edukasyon ng Daniw, kagalang-galang Ricardo Novio, at sa ating PTA President, Ginoong Macmac Austria. Sa ating dalawang panauhin ngayong araw na ito, ang ating Municipal Health Officer, Dr. Maria Kathleen Grace R. Young, at sa ating Nutrition Dietitian, MNAO Designate, Ginang Jessica T. Marcelo. Sa lahat ng mga magulang, sa lahat ng mga guro, mag-aaral, sa ating mga stakeholders, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Tunay pong nalalapit na ang araw ng pasukan at ito ay magaganap sa August 24, 2020. Na ang gagawin po natin, wala tayong face-to-face encounter dahil para po tayo makaiwas na magkahawahan o mahawa ng COVID. At ang pinili pong paraan ng mga magulang upang matuto ang kanilang mga anak ay ang modular. Kung kaya't ang ating mga guro sa ngayon ay naghahanda na ng gagamiting mga modules para sa ating mga bata upang ito ay maibigay sa takdang oras at nang hindi sila magahol sa panahon. Wala pong hinangad ang paaralan kung hindi ang pagkatuto ng anak ng mga mag-aral dito sa ating paaralan. Dito sa aming ipakikitang School Learning Continuity Plan, kung kaya po narito tayo ngayon, masigit po ninyong malilinawan kung ano ang tunay na plano ng paaralan para sa inyong mga anak. Ano yung proseso ng pagkuha, ng pagbabalik ng mga modules, at kung paano ito susuriin o tsetsikan ng mga guro. Linggo-linggo ay kukuha ang mga magulang ng modules ng mga bata at meron po tayong schedule na susundin. Ito ay makikita ninyo sa ating presentation. Tunay pong hinahangad namin na ang lahat ng mag-aaral ay matuto at walang maiwanan. Kung kaya't ang tangi po namin hiling sa ating mga magulang, tayo po ay magkaisa, kayo po ay makiisa sa amin, tulungan po ninyo kami upang maturuan ng inyong mga anak kasi sa panahon po ito, hindi po ang guro ang magtuturo sa inyong mga anak sa modular approach na sinasabi natin,
Kung hindi kayo, mga nanay, yan ngayon papasok yung nanay ko, guru ko, tatay ko, guru ko, ate ko, guru ko, kapatid ko, kung sino man po yung available na magtuturo sa inyong mga anak, guru ko, pwede rin kumuha ng tutor. So, ngayon, yung panahon na kayo naman po ang gaganap sa papel ng mga guro. Na ang gagawin namin ay aayusin o chechikan. Linggo-linggo, magbibigay ng modules. Pag Lunes, tukunin ng module. Biyernes, isa sa uli. I-chechikan ng guro. Pagdating ng susunod na Lunes, kukuha uli kayo. Ganun po ang magiging sistema natin hanggang sa bumalik tayo sa normal na sitwasyon. So muli po, ang hiling namin ang pakikiisa ng lahat ng mga magulang para sa ating new normal na tinatawag o itong ating bagong paraan ng pagkatuto ng ating mga anak. Makiisa po kayong lahat at yan po ang aming inaasahan. Maraming salamat po at magandang araw po muli sa inyong lahat. Narito naman po si Mr. Mark Limwell Austria, ang masipag na kinatawan ng mga magulang upang magbigay ng kanyang mensahe. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po bilang Pangulo ng BPT ang ating paaralan ay taos pusong sumusuporta sa mga guro at mag-aaral ngayong darating na pasukan ngayong Agosto. Kami po ay nananalig na ang lahat ng sakripisyo ay magbubunga ng tagumpay sa ating mag-aaral. Nawa po ay patnubayan po tayo ng buong may kapal. Maraming salamat po. Isa muling mensahe ang magmumula sa Komite ng Edukasyon na si Kagawad Ricardo Nobio. Magandang araw po sa ating lahat taga-barangay Daniw. Lalo-lalo na po ang mga mag-aaral dito sa Daniw Elementary School. Ang maligayang araw po sa inyo lahat. Po po'y bilang kinatawan ng edukasyon po ay lubos na pumapati sa pagbubukas ng ating taunang pag-aaral ngayong August 24. Ako po'y masaya at may pagpapatuloy na ng mga kabataan ang kanilang pag-aaral. Ngunit sana po ay patuloy mag-ingat sa panahon na ito. At sana ay may pagpatuloy ang may pagpatuloy ng mga kabataan ang kanilang pangarap kahit na may pandemya. Tayo'y may kinakaharap na malaking suliranin ngayon. Kaya ang pag-aaral niyo ay sa bahay na lamang. Salamat po sa mga guro na patuloy na nagsusumikap upang kayo ay magkabayan sa inyong mga pangarap. Sana po ay makatulong ang mga magulang na maturuan ng inyong mga anak. Sa kadahilanan po na tayo ngayon ay hindi pwede doon sa paaralan. Ang kanilang mga aralin sa panahon na ito ay sa barangay po isusulit ng teacher at kukunin po ng mga magulang upang ang kanilang aralin ay kanilang mabasa at ito ay masagutan. Sana po ay magkaroon tayo ng malayang
talakayan para dito upang ang ating mga kabataan ay maging aware sa mga bagay na hindi maganda dahil nakakaawa po ang ating mga teacher dahil sa kanilang pagod na gagawin ay medyo kunting pangunawa po. At saka po yung mga estudyante na hindi po gaano maintindihan ng kanilang aralin. Meron pong mga kaukulang number ang bawat teacher na kanilang mga grade, yung kanilang grade upang sila ay tawagan, tanungin para masagutan nila ang kanilang aralin. Yan lamang po at maraming pong salamat. Ngayon naman po ay ating pakinggan ang mensahe ni Kapitan Dionisio Austria na walang sawang sumusuporta sa ating paaralan. Magandang araw po sa ating lahat. Nalayapit na po ang pagbubukas ng klase sa ating paaralan. Kung kaya't kaming nanunungkulan ito sa pusong sumusuporta sa bawat bata upang masigurado ang kaligtasan ngayong panahon ng pandemya at nang maabot ang kanilang kalidad ng edukasyon. Hangad namin ang kaligtasan ng bawat isa ngayong 2020-2021. Akin po ang karangalan upang ipakilala sa inyo ang isa sa mga tunay na maaasahang sangguniang bayan, ang atin pong Komite ng Edukasyon, Konsehal Petronino Bunso Masilang. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ako po si Konsehal Bunso Masilang ng Sangguniang Bayan ng Victoria. Sa bumubuo ng Daniw Elementary School, sa pangunguna po kinang Irma Esagot, Head Teacher 3, sa mga guro at sa ating taga-mausip pangpuro, Inang Eva Marie Escalde. Pagbati rin po sa ating mga nagpunong bayan, Butiging Mayor Francisco S. Almeida. Sa aking kasamahan sa Sangguniang Bayan, Konsehal Petoke, na siyang Komite ng Edukasyon. Sa ama ng Barangay Daniw, Paggalang-galang Dionisio Austria. Sa pamuno ng mga magulang, mga mag-aaral, at sa lahat ng mga nanonood. Magandang umaga. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa paglilita sa programa ito ng virtual orientation para sa mga magulang at mag-aaral. Hindi po dinid sa ating lahat na tayo nakararanas ng pandemya dulot ng COVID-19 o coronavirus. Ngunit hindi rin ito naging hadla upang ipagpatuloy ang programa o proyekto ng pag-aaral ng edukasyon. Sa panahon na yon, ang bagong normal o new normal sa mundo ito. Hindi ganoong kadaling mamuhay, lalo na kung wala kang sapat na kaalaman. Habang tumatagal, naging komplikado ang lahat. Magkakaroon ng problemang hindi madaling solusyon. Ngunit, mayroon kang mabisang salita. Malalampasan mo. Pananalig sa Diyos at pagkakaroon ng edukasyon ang mabisang panlaban sa problema at puso. Tunay nga ang edukasyon ang ating pasaporte tungo sa pagkita. Hindi matatawaran ang kontribusyon nito sa buhay ng mga tao. Lagi nating tatandaan na ang pagpasok sa eskwela ay hindi sa ibig sabihin na papakadalubasa ka, kundi dadalhin ka sa tamang gawain. Kaliwat kanan na ang mga makabagong bagay, katulad ng cellphone at computer. Mga makabagong bagay na makapapadali ng ating pagbuhay, lalo na ng mga kabataan. Sa tamang pamamaraan ng paggamit ito, madali tayong magkakaroon ng komunikasyon at pagitan ng mga guro at magulang, pati mga mag-aaral sa kanilang pag-aaral. Para sa mga magulang, huwag po tayong sasawa sa pagsuporta sa pag-aaral ng ating mga anak. Huwag po tayong uminayang na pag-aaralin sila sa kabila ng ating mga karanasan.
Ang lahat po ay ginagawa ng paraan ng departamento, katuwang ang mga guro at pungguro upang maging handa ang lahat sa darating na pagbubukas sa klase. Nawa po, tayong lahat ay palaging ligtas sa bawat oras. Huwag po natin kalilimutan sundin ang mga health protocol sa loob at labas ng lahat. Ang inyong lingkod, 10 ng Sangguniang Bayan ay handang tumulong kung ano man pong pangailangan sa abot na aming makakaya. Sa pangunguna din po ng aming Vice Mayor sa Sangguniang Bayan, kami po ay tutulong po sa abot na aming makakaya, may pandemya man o wala. Maraming salamat po muli at mabuhay po tayo lahat. Atin naman pong pakinggan ang ilang paalala tungkol sa pangkalusugan na ibibigay sa atin ni Miss Jessica Marcelo, Nutritionist Dietitian ng Victoria. Pagbati po mula sa inyong lingkod, Ginang Jessica Talukod Marcelo, ang pambayang tagapagpatupad ng programang nutrisyon sa ating bayang Victoria, Laguna. Sa ika-24 po ng buwan nito ay magsisimula na ang pagbubukas ng mga paaralan para sa school year 2020-2021 sa pamamagitan ng blended learning process. Malaki po ang gagampan ng papel ng mga magulang para sa ikatatagumpay ng programang ito, ng paraan ito. Ngayon din po, napakalaking hamon sa ating mga guro ang pagtuturo sa pamamagitan ng online learning at by module. Saludo po ako sa mga guro at magulang at umasa po kayo na ang aming tanggapan ay handang magbigay ng tulong at suporta. Muli po ang pagbati, papuri at pasasalamat sa pagsisikap na maturuan at matuto ang ating mga mag-aaral. Mabuhay po kayo! Sa kabila naman ng kanyang hectic na schedule, ay nabigyan niya tayo ng oras upang maipaabot sa atin ang kanyang mensahe para sa darating na pasukan. Walang iba kundi si Doktora Maria Kathleen Grace Concepcion Yang. Isang magandang araw ang aking pagbati sa mga guro, sa mga miyembro ng PTA, at syempre sa ating mga learners. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Binabati ko po ang DepEd Victoria, isang malaki pong karangalan ng mapaanyayahan. At narito po ako upang ipaalala sa inyo ang ilan sa mga minimum health standards na ipinatutupad ng Department of Health ngayon pong may pandemya ng COVID-19. Unang-una, ang paggamit ng face mask, lalo na po kung tayo ay lalabas ng bahay. Ugaliin po nating maghugas ng kamay o gumamit ng alcohol-based hand sanitizers. I-practice po natin ang social distancing nang hindi bababa sa 1 metro ang layo mula sa ating katabi. Iwasan po nating hawakan ang mata, ilong, bibig, tainga at ang ating mukha kung hindi pa po tayo nakakapaghugas ng kamay. Ugaliin po nating takpan ang ilong at bibig kung tayo ay babahin o gamitin ang likod ng ating siko. Kung may nararamdaman po tayong mga simptomas gaya ng ubo, sipon, lagnat, pagsakit ng lalamunan o hirap ng paghinga, sumangguni po tayo kaagad sa pinakamalapit na pagamutan. Sana po ay maalala natin ang mga munting paalalang ito bilang parte na ng pang-araw-araw nating pamumuhay ngayong new normal. Muli po ang aking pagbati sa DepEd. Magandang araw po sa inyong lahat. Napakapalad po ng distrito ng Victoria sa pagkakaroon ng isang inang tunay na nagmamalasakit sa lahat ng mga adhikain ng departamento. Narito po ang isang mensaheng magsisilbing inspirasyon sa ating lahat. Ang ating minamahal na PSDS, Ma'am Eva Marie S. Cambe. All the teachers, staff, learners, and parents, good morning and a COVID-free morning to all of us. According to
our Victoria COVID Task Force, we are COVID-free, but still under the GCQ. Hindi na tayo nakaalis sa GCQ. Laguna, always in GCQ. We're hoping to be included in the modified community quarantine. Okay? Pero let us thank the Lord that Victoria is now a COVID-free town. And we're hoping na wala na pumasok pa. Maging free talaga tayo. Of course, with the help of our patron saint, La Resurrección, San Isidro, San Roque. For the Muslims, we have Allah. And for our other religious sector, we have, of course, our God, Jehovah. Again, good morning po sa inyo lahat. Thank you for inviting me to be part of this very significant activity. What we are doing now is, of course, this is an annual activity. Bayanihan 2020 is focused on strengthening collaboration with different sectors and private stakeholders, internal and external stakeholders, to ensure that quality education is not compromised amidst pandemic through a provision of opportunities under the department's learning continuity plan. So, what you are doing is just showing us your willingness, lagi ko na sinasabi to, your willingness and determination to support the learning continuity of our learners. That's why we are here. So before we are asking different support such as in preparation of the opening of classes, iba yung mga hinihingi natin before, no? Pero ngayon, mas iba ang ating hinihingi for us to support the learning continuity of our learners. So we are more focused on the measures, precautionary measures to fight this pandemic virus, this virus, no? So another thing is that we ask support from our stakeholders when it comes to the production of our learning resources, and of course other resources to support the modalities that we're going to implement, the blended modalities. The blended modality, which is the combination of online and modular approach. But we are hoping that magkaroon na ng vaccine, to have the vaccine, for us to go back to the normal life, normal situation of the department, which is the face-to-face. Kasi even me, I'm experiencing, sabi nga, nagkahihirapan ako kasi buong maghapon, nakatutok ka sa computer, sa laptop, sa cellphone, ang sakit-sakit na ng aking mata. Para bang hirap na matulog at saka gumising. So, let us continue praying, no? That this pandemic will end sooner or later. Not to forget, I would like to invite you in our division synchronized prayer that we will be having this on Saturday and Sunday, 7:30 p.m. So this is we will be using the webinar platform. So we're inviting everybody to watch and listen. I will be part of the Saturday synchronized prayer. We have started this last Saturday and Sunday, no? By the division headed by our Schools Division Superintendent, Dr. Maritas A. Ibates. So napakahalaga nitong gawain na to kasi sabi nga, from the higher ups down to the ground roots. Dahil kanino ba magsisimula kung saan tayo makakalikom ng tulong, no? Kung saan tayo makikipag-collaborate sa ating stakeholders, syempre magsisimula yon sa paaralan at sa inyong mga guro. So napakahalaga ng inyong bahagi sa gawain ito. Sinisimulan lang sa taas, pero ang talagang nagpapatupad ay ang mga paaralan. Ang mga guro sa pamumuno ng ating punong guro. Tuloy-tuloy ang ating pagsisikap na maipabot ang kalidad ng edukasyon sa ating mga mag-aaral. Just to announce, ito na may na-announce ko na rin,
the 100% support of our local school board, SEP Education Fund, School Education Fund by our Honorable Mayor Francisco Almeida, of course with the approval of the resolution of the Sangguniang Barangay-Bayan headed by Vice Mayor Dwight C. Campita, with the help of our Committee on Education, Honorable Petope, and the rest of the Sangguniang Bayan members. It will never be realized without approving the resolution to realign the budget to support the learning continuity through learning resources of our learners. Internet. And we do not stop asking the help of our stakeholders through Mayor Francisco Almeida, our partners, the CAT TV, Luzon CAT TV, cable, and community cable of Victoria. Next, hindi tayo nawawala ng pag-asa na maraming tulong ang ating maiipon para talagang maging possible ang education of our learners. It will be a very different, sabi nga, different opening of classes. No? It will be different from what we had before. No? Facing the new normal. Sabi nga, ay lalabas na kayo sa inyong mga bahay. Hindi pa kayo pupunta sa school kasi merong playing advisory, June 21 pa. Ang totoong laban, inuulit ko lagi ito, ng mga guro ay magsisimula na after June 21 and during the opening of classes. At sa 10 buwan na pakikibaka natin, alam ko nagagabayan tayo ng Diyos sapagkat alam niya na malinis ang ating puso at talagang ang alikain natin ay maapabot ang kaalaman sa ating mga mag-aaral. Gusto ko lang i-share to, no? Kasi doon sa obra na yung painting ng isang doktor yata yun, kung saan nandoon ang mga imahe, ang mga picture ng illustration of ng frontliners, wala ang guro. Sabi ko nga, ayokong malungkot kasi hindi man tayo frontliners. Tandaan nyo, ang lahat ng taong nasa loob ng obrang ito ay nagmula sa ating mga guro. Palakpakan natin ang ating mga sila. Hindi naman sila magiging bahagi ng frontliners without the teachers. That is why God really loves us. Mahal na mahal tayo ng Diyos kasi bakit? Talagang pinangalagaan niya ang mga guro. Sapagkat ang mga guro ang magpapaabot ng wastong kaalaman ng mabuting pag-uugali sa ating mga mag-aaral kung saan ang mga mag-aaral nito, ang mga henerasyon nito ang uukit sa ating bayan, sa ating bansa. Again, to each and every one of you, congratulations and thank you. Keep on doing your best, giving your best for us to realize our objectives, and that is to provide quality education through this new normal that we're in. Mabuhay po tayong lahat at maraming salamat. Magandang umaga. Ngayon ay ating pakinggan at unawaing mabuti ang nilalaman ng LCP. School Learning Continuity Plan, School Year 2020-2021. The DepEd Vision. We dream of Filipinos who passionately love their country and whose values and competencies enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to building the nation. As a learner-centered public institution, the Department of Education continuously improves itself to better serve its stakeholders. The DepEd mission: to protect and promote the right of every Filipino to quality, equitable, culture-based, and complete basic education where students learn in a child-friendly,
gender-sensitive, safe, and motivating environment. Teachers facilitate learning and constantly nurture every learner. Administrators and staff as stewards of the institution ensure an enabling and supportive environment for effective learning to happen. Family, community, and other stakeholders are actively engaged and share responsibility for developing lifelong learners. Our core values: maka-Diyos, makatao, makakalikasan, makabansa. DepEd SDO Laguna Quality Policy. We, at Schools Division Office of Laguna, are committed to provide effective and efficient basic education services to schools and learning centers in compliance with quality standards, existing statutory and regulatory policies. We continuously uphold to improve quality management system through highly competent personnel, adhering to transparent, ethical, and accountable governance for total customer satisfaction. Ang Learning Continuity Plan na ito ang magsisilbing gabay ng bawat isa para sa school year 2020 to 2021. Naglalaman ito ng enrollment, bilang ng mga guro, at ng best fit modality na gagamitin ng paaralan. Ang mga internal at external stakeholders ay magtutulong para sa kapakanan ng mga mag-aaral. Hindi hadlang ang pandemyang ating kinakaharap upang mabigyan ng kalidad na edukasyon ang mga mag-aaral ng Daniw Elementary School. Alinsunod sa DepEd Order No. 12, Series of 2020 o Adoption of the Basic Education Learning Continuity Plan for school year 2020 to 2021 in the light of the COVID-19 public health emergency. Ang paaralan ay patuloy sa layunin nito magbigay ng kalidad na edukasyon sa pamamagitan ng pagsunod sa guidelines ng kagawaran. Sa pamamagitan ng Learners Enrollment Survey Form o LESF, nalaman ng paaralan kung ano-ano ang mga kinakailangan ng mag-aaral at ano nga ba ang karapat-dapat na distance learning modality na maaari nitong gamitin. Karamihan sa mga magulang ay napili ang modular distance learning o ang pagkatutong modular para sa kanilang mga anak. Sa sitwasyong ito, ang internal at external stakeholders ay magkakapit-bisig sa paghahanap ng mga individual o institusyon na makapagbibigay ng tulong upang masiguro na ang layunin ng paaralan at ng departamento ay may isa sa katuparan. Section 1, School Key Education. Makikita sa graph na ito ang naging school enrollment para sa nakaraang 4 na taon. Simula school year 2017 to 2018 hanggang 2018 to 2019, makikita ang pagtaas ng enrollment. Samantala, mula school year 2019 to 2020 hanggang sa kasalukuyang school year, mapapansin na nagkaroon ng pagbaba sa bilang ng enrollment. Maaaring isa sa mga dahilan nito ay ang pandemyang ating kinakaharap. Muli, ipinapaalala ng paaralan na maaari pang mag-enroll ang mga mag-aaral hanggang sa Setyembre. Kaya ang kasalukuyang bilang ng mag-aaral ngayon na enrolled ay maaari pang madagdagan. Part 2, Teacher's Profile. Makikita sa table na ito ang bilang ng mga guro na mayroon ang paaralan. Mayroong 2 teacher 1, 2 teacher 2, 4 na teacher 3, at 1 master teacher. Kaya naman nakasisiguro ang paaralan na may bibigay ang kalidad na edukasyon sa mga mag-aaral dahil mayroon itong bihasa at mahuhusay na mga guro.
that may affect the child's learning process. Dahil lahat ng mag-aaral ay pinili ang pagkatutong modular, ang tanging hamon na kakaharapin ng mga magulang ay ang pagkuha at paghahatid ng mga module sa paaralan. Part 5, Parents, Guardians, Educational Attainment, and Employment Status. Ipinapakita ng Figure 3.1 ang educational attainment ng mga tatay na mag-aaral at makikita rito na karamihan sa kanila ay nakapagtapos ng sekundarya. Gayun din sa Figure 3.2, ipinapakita naman nito ang educational attainment ng mga nanay ng mag-aaral at makikita rin dito na karamihan sa kanila ay nakapagtapos ng sekundarya. Ang educational attainment ng mga magulang at guardian ay isang mahalagang aspeto sa pagkatuto ng mga mag-aaral dahil sila ang magsisilbing guro ng mga mag-aaral habang tayo ay nasa ating new normal setup. Part 6, Household members who can provide instructional support to child's distance learning. Nakikita sa graph na ito kung sino-sino ang may kakayahang gumabay sa mga mag-aaral sa kanilang pag-aaral. Mayroong 172 na magulang at guardians na kayang magbigay ng suporta para sa kanilang mga anak. Mayroon ding 25 na mga nakatatandang kapatid at 2 mga lolo at lola na kayang magturo sa mga mag-aaral. Part 7, Available devices at home that a learner can use for learning. Makikita sa Figure 5 ang mga gadgets at devices na maaari ring magamit ng mga mag-aaral sa kanilang pag-aaral. 53 ang mayroong tablet, 31 ang mayroong telebisyon, 23 naman ang mayroong smartphone, at 19 lamang ang mayroong radyo sa bahay. 5 mag-aaral lamang ang mayroong laptop na pwedeng magamit. Ngunit, 68 out of 247 sa kanila ang walang magagamit na gadget sa pag-aaral. Mahihinungha rito na mas angkop na gamitin ang pagkatuto modular upang mabigyan ng pantay-pantay na pagkakataon ang bawat bata na matuto. Section 2, the Framework and Implementation Plan. Sinusuportahan ng Daniw Elementary School ang DepEd mantra na sulong edukalidad. Ang paaralan ay sumusunod sa ICLEA framework ng Region 4A Calabarzon, Pivot 4A Cube. Kaya naman, ang mga guro ay nakilahok sa 3 araw na webinar workshop upang lubos na pag-aralan ang paggawa ng idea, lesson exemplars at modules na gagamitin ng mga bata sa pagbubukas ng klase. Makikita sa Figure 6 ang proseso ng Region 4A Learning Continuity Plan, ICLEA Framework, mula sa pagbuo ng mga lessons, paggawa ng mga learning materials na kakailanganin ng bawat mag-aaral, hanggang sa pagbibigay ng mga assessment sa kanila. Lahat ito ay nakapaloob sa ICLEA Framework na masusing pinag-aralan ng bawat guro para sa pagbibigay ng kalidad na edukasyon sa bawat mag-aaral. Number of classes by grade level indicating learning modality of best fit. Makikita sa Figure 8 na lahat ng mga mag-aaral ay pinili ang modular learning. Kaya naman, ito ang tinuring na best fit modality para sa mga mag-aaral ng paaralan. 8.3 Process Flow for Modular Distance Learning. Ang LR movers ay ang mga SK officials, magulang, PTA officers, barangay officials, LGUs or volunteers. Ang mga LR movers ay kukunin ang mga learner's packet o module tuwing Lunes sa oras na itinakda para sa bawat baitang. Ang mga mag-aaral ay magsasagot sa mga module sa tulong ng kanilang mga magulang, guardian, nakatatandang kapatid o maaaring sila rin ang magsagot nito mag-isa. Pagsapit ng Biyernes, ibabalik ng mga LR movers ang mga module sa paaralan sa oras na itinakda para sa bawat baitang. 8.4 Process Flow for Online Distance Learning.
Mayroong mga naitala na ilang mag-aaral ang nais gumamit ng online learning. Ngunit dahil sa magiging magastos ito dahil kailangan mag-load araw-araw, minabuti nilang mag-switch na rin sa modular distance learning. Assessment. Makikita sa table na ito ang binuong rubric sa mga guro sa pagbibigay ng punto sa mga modules na sasagutan ng mga bata. 5. Kung malinis, may pirma ng magulang at hindi lalampas sa isa ang mali. 4. Kung malinis, may pirma ng magulang at may 3 hanggang 4 na mali. 3. Kung hindi malinis, walang pirma ng magulang at mayroong higit sa 5 mali. 2. Kung kulang ang ipinasang output at walang pirma ng magulang. At 1 naman, kung wala kahit anong output na ipinasa ang mag-aaral. B. School Operations Management. Makikita sa table na ito ang teacher's profile per grade level na naglalaman ng bilang ng mga mag-aaral, klase at guro. Ang bilang ng bawat teacher sa isang grade level ay nakadepende sa bilang ng enrollment ng bawat baitang. Para sa kinder, 25, 1 class, 1 teacher. Grade 1, 34, 1 class, 1 teacher. Grade 2, 39, 1 class, 1 teacher. Grade 3, 43, 2 classes, 2 teachers. Grade 4, 31, 1 class, 1 teacher. Grade 5, 39, 2 classes, 2 teachers. Grade 6, 36, 1 class, 1 teacher. For a total of 247, 9 number of classes, and 9 teachers. Para naman sa sumunod na table, ito ay naglalaman ng number of teachers per grade level per modality. Dahil pagkatutong modular ang pinili ng lahat ng mag-aaral, magkakaroon ng isang guro sa bawat 27 na mag-aaral. Ngunit, ang recommended na class size ay 20 mag-aaral lamang sa isang klase. Nangangailangan pa ang paaralan ng karagdagang bilang ng guro upang masunod ang bilang na ito. Tungkol naman sa kapasidad at kahandaan ng bawat guro para sa new normal setup ng pagtuturo, sila ay nakilahok sa isang webinar na makatutulong sa kanila upang matutunan ang tamang paggawa ng lesson exemplar sa bawat modality. Ang training na ito ay nagbigay daan din upang maintindihan ng mga guro ang bawat estratehiya na dapat nilang gamitin sa learning modality na angkop sa kanilang paaralan. Action Plan for LAC Sessions. Ang table na ito ay nagpapakita ng mga learning action plan na gagawin ng mga guro sa mga susunod na buwan upang mas lalo pang pagyamanin ang kanilang kakayahan para maayos nilang maisagawa ang kanilang sinumpaang tungkulin. Instructional Supervision Plan. Makikita po natin dito ang ating pong objective o yung pinakalayunin natin, focus or targets o yung gusto nating pagtuunan ng pansin, strategies, and expected outputs po natin for a specific month. Kagaya po dito sa Table 6, July, ang ating pong objective is to organize the school facilities for the coming opening of classes, administer online and offline orientation with parents and learners, give teachers technical assistance in the new normal education. So ito po yung ating mga layunin for the month of July. And then, ang ating pong focus is the health and safety of the students, of course, and also the teachers, new normal education learning modality. Yan, so kung paano po natin haharapin itong bagong new normal na sinasabi nila about education. Next is webinars and trainings for teachers in the online platform and the preparation of idea lesson exemplar.
So strategies that we use is disinfection of school facility, orient all the parents and learners about the learning modalities in the school year 2020 to 2021, monitoring of teachers' training. And then for our expected outputs, safety school environment, 100% participation of parents and learners, well-trained and capable teachers on the use of online platform, and preparations of ideal lesson exemplar. So dito po sa expected outputs po natin, dito po natin makikita if na-attain po ba natin yung objective po natin for each month starting from July up until the end of the school year, which is until April 2021. So, dito po natin makikita kung na-attain po ba natin yung ating pong objective for each month. Mapping within catchment area. So, makikita po natin sa graph na sa Purok 1 ay meron po tayong 36 males and 29 females. Sa Purok 2, meron po tayong 33 males and 39 females. Sa Purok 3 naman po, meron po tayong 58 males and 40 females. So this goes to show that most of the learners in every Purok are male. So we have a total of 108 females from the 3 Purok and 127 males. So, mas mataas po ang kabuuang bilang ng mga mag-aaral na lalaki kumpara sa mga mag-aaral na babae. Class and teacher programming. Kinder Escoda is under the supervision of Ms. John Ariel B. Alvarez. Meron lamang pong 4 na learning areas o asignatura ang kinder. Ito ay ang Math, English, Science at Filipino. Ang bawat learning areas ay mayroong 45 minutes na time allotment per day at may total na 225 minutes per week para sa bawat subjects. Grade 1 Del Pilar is under the supervision of Mrs. Michelle K. Fulo. Meron pong 7 learning areas ang grade 1. Ito ay ang Math at English na mayroong 50 minutes per day at may total na 250 minutes per week. AP na may 40 minutes per day at may total na 200 minutes per week. Filipino na mayroong 50 minutes per day at may total na 250 minutes per week. ESP na may 30 minutes per day at may total na 150 minutes per week. Mother tongue na may 50 minutes per day at may total na 250 minutes per week. Mate na may 40 minutes per day at may total na 200 minutes per week. Grade 2 Luna. Teacher in charge is Mrs. Luella S. Quintela. Meron din pong 7 learning areas ang grade 2. Ito ay ang English and Math na may 50 minutes per day at may total na 250 minutes per week. AP o Araling Panlipunan na mayroong 40 minutes per day at may total na 200 minutes per week. Filipino na may 50 minutes per day at may total na 250 minutes per week. ESP na mayroong 30 minutes per day at may total na 150 minutes per week. Mother tongue na mayroong 50 minutes per day at may total na 250 minutes per week. MAPE na may 40 minutes per day at may total na 200 minutes per week. At dahil modular po ang ating gagamitin modality para sa ating mga mag-aaral, 1 teacher per 27 students lamang po tayo. Kaya't meron pong 2 ang sections per grade level, kagaya po ng grade 3. Sa grade
Grade 3 Mabini po, this is under the supervision of Mrs. Jocelyn Piricon. Meron din po itong 7 learning areas. Ito ay ang English and Math na merong 50 minutes per day at may total na 250 minutes per week na teaching hours. AP o Araling Panlipunan na merong 40 minutes per day at may total na 200 minutes per week. Filipino na may 50 minutes per day at may total na 250 minutes per week. Science na merong 50 minutes per day at may total na 250 minutes per week. ESP na may total na 30 minutes per day at may 150 minutes per week. Mother tongue na may total na 50 minutes per day at may total din na 250 minutes per week. MAPE na may 40 minutes per day at may total na 200 minutes per week. Ang sumunod naman pong section ng grade 3 ay ang grade 3 Jacinto, which is under the supervision of Mrs. Daniw Es Banca-Banca. Meron din po itong 7 learning areas, which are the English and Math na merong 50 minutes per day at may total na 250 minutes per week. AP na may 40 minutes per day at may total na 200 minutes per week. Filipino na may 50 minutes per day at may total na 250 minutes per week. Science na may 50 minutes per day at may total na 250 minutes per week. ESP na may 30 minutes per day at may total na 150 minutes per week. Mother tongue na may 50 minutes per day at may total na 250 minutes per week. MAPE na may 40 minutes per day at may total na 200 minutes per week. Grade 4 Aquino is under the supervision naman po of Mrs. Anna Jane M. Aquino. Meron din po itong 7 learning areas, which are the English and Math na merong 50 minutes per day at may total na 250 minutes per week na teaching hours. AP na may 40 minutes per day at may total na 200 minutes per week. Filipino and Science na merong 50 minutes per day at may total na 250 minutes per week. ESP na may 30 minutes per day at may total na 150 minutes per week. MAPE na may 40 minutes per day at may total na 200 minutes per week. EPP na may 50 minutes per day at may total na 250 minutes per week. Ang grade 5 naman po ay mahahati rin po sa dalawang sections. Ang grade 5 Rizal under the supervision of Ms. Cloda Cecilia A. Peñalosa at ang grade 5 Aguinaldo under the supervision of Ms. Amabel A. Ramirez. Ang learning areas po ng grade 5 ay ang English na mayroong 50 minutes per day equivalent to 250 minutes per week, Math 50 minutes per day equivalent to 250 minutes per week, Araling Panlipunan 40 minutes per day equivalent to 200 minutes per week, Filipino 50 minutes per day equivalent to 250 minutes per week, Science 50 minutes per day equivalent to 250 minutes per week, ESP o Edukasyon sa Pagpapakatao 30 minutes per day 50 minutes per week, MAPE 40 minutes per day 200 minutes per week, EPP 50 minutes per day equivalent to 250 minutes per week. Ang grade 6 Bonifacio naman po will be under the supervision of Ms. Ronalyn L. Anunuevo. Learning areas are English 50 minutes per day equivalent to 250 minutes per week, Math 50 minutes per day equivalent to 250 minutes per week, Araling Panlipunan 40 minutes per day equivalent to 200 minutes per week, Filipino and Science 50 minutes per day equivalent to 250 minutes per week,
Edukasyon sa pagpapakatao, 30 minutes per day, equivalent to 50 minutes per week. MAPE, 40 minutes per day, equivalent to 200 minutes per week. At EPP, 50 minutes per day, equivalent to 250 minutes per week. Learning resources. So as we can see on the table, meron po tayo ditong number of teachers, which is 9. Total number of instructional materials or yung ating pong idea lesson exemplar, which is 13. And sa baba naman po, nandito po ang type and number of learning resources for distribution to learners per grade level. Or yung ating pong module na i-distribute sa ating mga mag-aaral. So, total number of learners po natin ay 247. And then, number of learning resources per subject, let's start with the MTB-MLE, which is 116. English, Filipino, and Math, 250. Science, 174. AP, 223. EPP, 106. MAPE, and ESP, 223. That gives us a total of 1,803 learning resources. And our school, the Daniw Elementary School, allotted additional modules for incoming enrollees for the month of September. So, maaari pa po tayong magpatala ng ating mga mag-aaral o yung mga gusto pa pong mag-enroll sa buwan ng Setyembre. Tumatanggap pa rin po ang paaralan natin Daniw Elementary School. Continuing professional development through inset and block session. School Learning Action Session Schedule. Makikita po natin sa table ang title ng mga seminars and trainings na inatenan po ng ating mga guro. And makikita naman po natin dito sa right side ang date of implementation ng training or kung kailan po isinagawa ang mga trainings and seminars na ito. Coaching and mentoring schedule. Ginagawa po natin ang coaching and mentoring para po matulungan po natin ang ating mga guro kung meron pa po kailangan i-improve sa kanila, kung meron po kailangan baguhin at dagdagan para po mas mapaganda pa po ang pagtuturo sa ating mga mag-aaral. So, nandito po ang list of teachers and date of mentoring or coaching schedule. Monitoring and evaluation. Makikita po natin sa chart ang school monitoring and evaluation system. Sa progress monitoring, under po niya ang monitoring of parents' feedback and managing of school resources. Under the tracking intermediate results naman po, meron po tayong quarterly assessment that pertains to the learners tracking, instructional supervision, ayan naman po ay ang curriculum implementation, performance appraisal, that's tracking staff performance or the teacher's performance. And also, utilization of resources. Sa outcome evaluation naman po, ito po yung evaluating school performance through online or offline platform. School supply management, stakeholder support. In this new normal time, stakeholder support is very essential in the implementation of learning continuity plan. Occurrence in education system of learning institution, particularly its programs and projects, depends upon the participation of the stakeholders. Dahil nga po sa COVID-19 ay hindi maaaring magkaroon ng face-to-face classes ngayon. Kaya't malaking papel rin po ang gagampanan ng ating mga stakeholders para matugunan ang pangangailangan ng ating mga mag-aaral. Kagaya na lang po ng ating mga parents or guardians, sila ang mag-guide sa ating mga mag-aaral sa kanilang pag-aaral sa bahay.
Sila rin po ang mag-a-update sa mga guro ng kanilang anak kung mayroon pong mga katanungan ng mga ito. Ang ating mga community volunteers naman po ay may mahalaga ring papel sa pagtulong sa pamimigay at pangangalap ng ating mga modules. Maaari rin po silang makatulong sa pagpo-provide ng mga materials na kakailanganin ng ating mga mag-aaral. At dahil nga po dito, nais po nating pasalamatan ang ating pong mga PTA sa pangungunan ng General PTA President po natin na si Mr. Mark Limuel B. Austria dahil sa kanilang pagtulong sa pagsusolicit para sa mga materials na kailangan ng ating paaralan. Ang ating naman po mga barangay officials ay malaki rin po ang maitutulong sa pamimigay at pangongolekta ng mga modules. Dahil nga po dito, nais din po namin pasalamatan ang ating napakasipag na kapitan na si Kagalang-galang Junicio A. Austria para sa agarang pagpo-provide ng ating 4 na poste para sa internet connection ng ating school. At pati na rin po sa ating sangguniang barangay sa palagiang pag-aalalay at pagtulong sa ating paaralan. Muli ay maraming salamat po. Kagaya po na nakikita natin sa figure 13, ang ating pong barangay hall at ang ating pong school ang magsisilbing learning resource kiosk. Ang ibig po sabihin ay dito lamang po maaaring kumuha at magbalik ng ating mga modules. Humingi na rin po ng tulong ang ating school sa mga local government units at sa mga volunteers upang matulungan po tayo sa pamamahagi ng ating mga modules. Ang maaari lamang pong kumuha ng modules sa ating mga LR kiosk ay ang mga parents o guardians ng mga bata. Meron din po tayong susunding schedule para po maiwasan natin ang pagsasabay-sabay ng ating mga parents sa loob ng paaralan. Every Monday morning po, 7:30 to 8:30 ay kinder at grade 1, 8:30 to 9:30 naman po para sa grade 2 and 3, 9:30 to 10:30 naman po para sa grade 4 and 5, at 10:30 to 11:30 naman po para sa grade 6. Ibabalik po natin ang modules natin every Friday afternoon at 3 o'clock p.m. Ito na po ang magiging routine natin every week. Learning Resources Distribution and Retrieval Scheme. Makikita po natin sa figure 14 ang number of volunteers natin. Mula po sa ating mga PTA officers, meron po tayong 56 number of volunteers. From our barangay officials, meron po tayong 16. 37 naman po mula sa ating mga local government units. At 59 po mula sa ating recipients ng 40s. Meron din po tayong 10 iba pang volunteers. Sila naman po ang makakatulong po natin sa pamamahagi ng ating mga learning materials or ng mga modules natin sa ating mga mag-aaral. Funding or resource requirement and sources. Makikita po natin dito ang school operating budget simula August to December 2020. Para po sa production ng ating textbooks and instructional materials, meron po tayong budget mula sa ating school MOOE na 100,000 pesos. 75,000 naman po ay manggagaling sa SEF, 27,949 pesos naman po ay manggagaling sa other sources. Meron po tayong total na 202,949 pesos para sa ating instructional materials. Para naman po sa utility janitor, manggagaling po ang ating budget sa school MOOE fund na 33,855. Electric bill and internet bill na 30,000 pesos ay manggagaling pa rin po sa ating school MOOE fund. Student assessment budget na 7,091 pesos at
teacher's training budget na 8,000 pesos ay parehas pong magmumula sa ating school MOOE fund. Meron po tayong kabuuang total na 281,895 pesos para sa buwan ng August to December 2020. Section 4, Legal Basis and References. Nawa po ay naunawaan ng lahat ng magulang ang nilalaman ng ating LCP. Narito naman po si Ginang Luella Quintela para sa kanyang pangwakas na pananalita. Palang araw po sa ating lahat. Sa mga magulang na nagpa-enroll ng kanilang mga anak sa paaralang elementarya ng Daniw, maraming salamat po. Mga mag-aaral, hindi hadlang ang pandemya upang hindi matuloy ang inyong pag-aaral. Gumagawa ang ating gobyerno ng paraan upang maihatid at maibigay sa inyo ang kalidad na edukasyon. Ang modules po na gagamitin ay handa na upang matugunan ang pangangailangan ng bawat mag-aaral. Lagi tayong magdasal upang matapos na ang pandemya na ating nararanasan. Maligayang pagbabalik, mahal naming mag-aaral.